ito yung plano natin para sa ating cabinet stairs. So, yung pinaka dulo is 24 inches, 10.5, 10.5, then yung height is 15.5. Ginabi na tayo. Nakapag-start na tayo mag-paint. Actually, my daughter and my wife do it. So, ayan. Nakapag-paint na. Rough lang. Ayan. They are painting while I'm doing these stairs. Ito yung stairs na cabinet. Yung first step is 15, 30, 45, 60. So, apat na steps. So, nagawa na natin yung pang-apat at pang-tatlo. Pero, kulang pa ito ng cover sa likod. Yan, wala pa yan siyang cover. So, bukas na natin gawin. Yan. Tsaka yung pang second and first na step.
Hard pinto. Super mahal ang bayad. Ayan. See? Dami lang napinturahan. Expert and expert. As usual, we are using Craig screw. As you can see, square drive siya. Meron tong Philips version noon eh. Pero wala na ngayon. Gawa tayo ng railings para sa bed, para safe yung mga bata na aakyat doon sa taas para hindi mahulog. This wood ang gagamitin natin para sa railings. Problema is hindi pantay. So, gamitin natin itong thickness cleaner para pantay ito lahat. Okay? Yan. Tapos na nating ma-plane. So, pantay na. My assistant. Diba? Oo naman. Yan, may railings na. May stairs na. Paakyat sa taas. Kulang pa ng railings dito na side. Yung stairs na cabinet, wala pang mga doors. Heart of expert painter. From martilyo. So, from martilyo to spray paint. Kain na. Gabi. Masa.
And this is it. Ito na yung loft bed natin. Ayan. Actually, tinutulugan na ng anak ko yan. Yung stairs. Okay na. Ayan, may mga gamit na sa loob. This side also, meron na din. And on this side, may mga nakahangan. Gamit din sa and the other side, nagawa na natin ng floating table. As you can see, wala yun siyang paa. Nakadikit lang. Lagyan natin ang ilaw. Ayan. See? Fully painted na yan siya. Kulang na lang is yung drawer. Then, after ng drawer, lagay tayo ng shelves and board siguro. Diyan. Or dito na side mga shelves. Ayan. So, that's it for this part 2 of our project. On this side, study corner, cabinet, and yung bed sa taas na double size. Super laki ng bed. As you can see, malaki din yung space sa baba. Okay. At dyan nagtatapos ang aming video for today. So, don't forget to click like And subscribe. and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos. Thank you for watching! Bye-bye!